don't like what you I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Ano na, Brad? Ano yun? Ano yung balay? Tatay ito. Tatay ito si Lulong, si Lula. Ano nga, sabi ko motor. Hula ka, hindi ba luman ang motor? Tara, kuha na siya yung balay. Brad! Ay, hapatay! Lalo na yun ako, Brad. Oo. Patay ng helmet, no? Ah. Ay, tara, mga tata dito sa taas. Diyan, naik, wapong view dito. Oh, tara, mintas sa'yo pa kayo. Ano, init na kayo. Sa atin dito. Tara, mga agi. Kaya nyo na. Ngit-ngit. Sa inyo pa niya lang na kuan pag mag-init na ron. Samot na kay ano, hanga kay saka. Tara. Tara. Wapong view. Siguro gabi mo malaka kita. Oh, tara. Uy, apa gana ni? Murag, di ba siguro na mo makaya? Murag, di mo makaya na ka. One eternity later. Jack, dito Jack. Ayun, Jack boy. Jack, dali ba? Gayo eh. Kupo ito, bukatan ko sa lawas ba? Ako na mo wala na may practice ug saka. Oy, pagkamang na lang, madali. Ayo ka. Ah. Lat lang dito. Hoy! Pamulat sa mo! Uy, ay! Ay, kami adri. Ayun, Jack boy. Sana mo to si Jack. Basi galigi na to ba? Pamulat sa mo ba? Kira ba? Magkadto, baka hindi ko kadto ko sa sunguna ba? Nato na nakasaka dali ka. Oh, mga 30 minutos Brad, saka ako na Brad ba? Oh, lagi. Ito magaw ba ni mo sa una? Ako lang isa, sulo lang. Sulo na ako na, padulos babaw. Ako na kasaka pupunta sa una, Brad. Kasaka pupunta sa una. Ano ganyan kay? Ay. Tanaw siguro ako mga 10 minutes siguro. Ah, 10 minutes. Oy, Wait, 10 minutes niya. Saka na ako na sa una. Kaabot na Ako yun. sa una, Brad. Sa una? 5 minutes, gisaka lang ako na. Oh, nakapat na ka sa tikal ba? Oh, grabe ko yung tika. nagliso na mga kisaka. Dari pala, kadubaw na ako. Ako bagito kung gino na. Sa una? Ay, sa Ay, una, ay, sa ay, una. ay, Ay, Ala ba? Tarong lang istorya ba kay mga bungolmi. Katigong na kita, Brad. Ilang kabalus ako, Brad. Paano ka? Paano ka? Madugay sa ka. Oh, Brad!